Ano ba yung instructor? Sir, Kano bayad? 500 po. Pre? Dito. Ano? Hindi, kasama na yun, Kasama pati na sa po. board. After board, dati. Ilang oras yun? Isang oras po, sir. Eh, sir, ano yun? Pagkatapos na, iuwi na namin yung board. Hindi sa kanila yun. Bago kasi ang board, sir. Alam, iuwi. Yun ay. Alam, iuwi na yung board eh. Magkano? Paulit ko yan, nagbablog kasi ako. Magkano isang oras? 500 po. 500, instructor at saka Saka surfing lesson na po. board, lesson. Opo. Pero babantayan nyo kami dyan sa Opo, ano? ma'am. Sigurado naman po yun, ma'am. Sige. Saka hindi po kami, hindi namin kayo papabayaan. Sige. Sige, mamaya po. Opo, ma'am. Kung kano, libre. Ano na? Ay, hindi po, sir. O, yung ano na libre. Opo, sir. Eh, kasi po, sir, tao lang kami ng mga tulisin. Eh, kasi, sir. Ay, nanay ko po, tatay ko. I guess I'm just a play date to you. Hi guys! Welcome back to my channel! Ready na ba kayo sa ating road trip for today? Tara na at pupunta tayo sa Baler, Aurora. Time check, alas 5 na ng hapon at ito nakikita nyo nakahanda na ang aming mga gamit na dadalhin para sa ating road trip sa Baler. Maulan pa sa labas guys, kaya kailangan pa tilain muna natin yung ulan bago tayo umalis. At dahil gabi ang ride namin at medyo maulan, hindi namin makukuhanan lahat ng videos ng mga kalsadang dadaanan namin. So, para malaman nyo kung paano pumunta doon sa Baler mismo, panoorin nyo na lang yung video ko or yung vlog ko nung mga nakaraan para makuha nyo yung tamang daan. Tara, tara, tara! Let's enjoy! Hating gabi na nung dumating kami sa Santa Rosa, Nueva Ecija. So, ayan, kung nakikita nyo, nagkakaping muna kami dito sa tabing kalsada. Kasi sobrang lamig, maulan pa rin dito eh. Habang pinapatila namin yung ulan, nagkape kami at kumain muna para mamaya tuloy-tuloy na rin kami hanggang doon na sa Baler. Touchdown Baler, Aurora. So, kahit mga alas 7 na ng umaga, medyo makulimlim pa rin dito sa lugar na to. Kasi meron nga parating na bagyo or meron na talagang low pressure na nakapasok sa Pilipinas. Since ang Aurora Province is nakaharap sa Pacific Ocean, kaya ganyan kalalaki yung mga alon. Good for surfing naman talaga siya. Pero sa ngayon, hindi muna kasi medyo makulimlim at nakakatakot, baka biglang mas malaki pa dyan yung alon dahil sa bagyo na paparating. Pero swerte pa rin tayo guys kasi nakakita natin na medyo palabas na yung araw. So ibig sabihin nun, may posibilidad na aaraw today, hindi na siya uulan kagaya nung pag-alis namin ng Cavite. So yun na nga, first stop namin is dito sa Sabang Beach, dito sa Baler, Aurora. Ito, dito talaga ang surfing area ng mga turista at ng mga surfers, yung mahilig sa surfing. So dito talaga sila unang pumupunta. Din. Ang lalaki ng alon dito. Dito masarap talaga
mag-surfing kasi tingnan nyo naman yung alon. Pero para sa amin na mga beginners, hindi pwede yung ganyang kalalaking alon. Lalo na hindi ako marunong lumangoy. Sabi ni Kuya, mga alas 10 daw, huhupa na daw yung ganyang alon. Mula alas 10 hanggang maghapon. So ayan, narinig nyo naman sinabi niya, 500 kasama na yung lesson, yung surfboard, at saka yung pagbabantay nila. So sa loob yun ng 1 oras. Siguro naman sa 1 oras, kahit papano, may matututunan ka na. So ayan guys, next time pagbalik ko rito, huwag muna ngayon. Kasi medyo kabado pa tayo. Nawala na yun si Kuyang nag-surfing kanina. Ang lalaki ng alon. Ay, yun pala si Kuya. Ang lalaki ng alon. Ayun, si Kuya. Kita. Okay? This position is relax position. Okay? And then I sit ready. Your hand. Your feet. Wait my command before stand up. Okay? And then I said go up. It's your body. And ma'am, your left feet is ma'am forward. Okay? One step forward also. Okay? And then stand up first. And then put your belt. Always look forward. Okay? Okay? One more. Okay, ma'am. Relax position. Okay, ma'am. Then, patient ready. Your hand. Your feet. Okay, ma'am. Wait my command before you stand up. Okay? Then, I said go. Up. One step forward. Then, before stand up, ma'am. Get your belt. And then, always look forward, ma'am. Okay, ma'am? Ma'am. Tara. After namin dito sa Sabang Beach, kumain muna kami dito. At dahil may dala kaming camping na mga gamit, dito na kami sa gilid-gilid nagluto. Nagpainit ng kape, kasi dala namin kaming barako, at saka kumain na rin ng almusal. Mas makakatipid guys pagka ganito, may dala-dala kayong lutuan, kasi kahit saan kayo pwedeng pumesto, pwede kayo magluto, pwedeng magpainit ng tubig para sa kape. Mga ganyan lang. Kaysa bumili kayo sa tindahan, talagang magastos. So, ayan na guys. Touchdown na tayo ng Baler, Aurora. Aurora siya guys ha, hindi Quezon. So, eto. Galing na tayo ng Sabang. So, ayan. Dito tayo. Eto talaga yung mga pictura ng mga ano dito. Turista. So, ayan. May name na Baler. Tapos yung sa likod na yan, parang munisipyo nila. So kung gusto mo rin mamili ng mga souvenirs, dyan meron dito sa likod niya. Ayan o. Yung summer caravan. Puro mga tindahan dyan ng mga souvenir. So ayan. Talaga picturean dito. So, dito naman sa harap niyan ang Museo de Baler. Ayan, yan, nakakita nyo na yan dyan. Yan yung Museo de Baler. May nakalagay dun, no? Quezon Park, Baler, Aurora. Press lang dyan, oh. Kasi dati nga, ito ay part siya ng Quezon. Kaya ako bumili ko nga. Press lang. So, part siya ng Quezon. Baler, Oo. Tara, puntahan natin. Next stop natin is ang Ampere Boulevard.
Wala na siya sa mismong Baler kasi part na po ito ng Dipakulaw, Aurora. Pero siguro nasa mga 30 kilometers lang siguro to from mismong bayan ng Baler. Bago ka makarating dito sa Ampere Boulevard. Next stop natin guys, doon na tayo sa mismong lugar kung saan tayo mag-overnight. Doon sa tabing dagat sa Diarabasin. Part pa rin siya ng Dipakulaw, Aurora. Pero bago tayo makarating doon, dadaan muna tayo sa Maraming Ahon. Siyempre, pag may ahon, meron ding lusong. Hindi problema yung ahon kasi bawing-bawi naman sa view. Tignan nyo naman guys, ang ganda-ganda ng paligid. Nakakatanggal pagod pag ganito yung nakikita mo habang nagra-ride ka. Nasa 1 kilometro din ang haba ng tulay na to. Dito pa lang sa tulay na to, makikita rin dito yung isa rin sa mga tourist spots ng Aurora, ang Dibutunan Twin Caves. Pero hindi na tayo pupunta doon kasi malayo-layo pa ang pupuntahan nating lugar kung saan tayo magstay. Siyempre pag nasa bagong lugar ka, hindi mawawala ang picture taking, lalo na kung ganito kaganda ang view na makikita mo habang nagra-ride ka. Kitang-kita yung dagat dun sa baba. Ganyan siya kaganda guys. Sarap umahon dito. Basic nga kay Sir Paul yan eh. Oh, diba? Lakas ni Sir Paul. Ganda sir ng view doon, no? Kita ang baba, dagat. Sabi ko nga kanina, pag may ahon, may lusong. Ngayon naman, pag lusong natin, ang ganda naman ng view doon sa baba kasi diretso na tayo doon sa dagat. Touchdown na tayo dito sa dagat. Pero hindi po ito beach resort talaga.
Dito po nakatira yung kamag-anak namin. At saka parang nilagyan na lang din nila ng kubo-kubo kasi kung may mga bisita, pwedeng magstay rin dito. So ayan na guys, kami lang talaga ang tao rito ngayon. Syempre, dagat na yan. So, enjoy! Lagyan mo ng tubig. Pinag-giga sa kape. Nadadagdagan yung kape mo. Tuluan din. Lagay mo sa ulo mo. Wala na yan. Try natin. Chuk. Tama talaga. Tama ka. Tama ka. Hanap pa niya ano. You know, pagising mo, ganyan ang view. Sarap. Naging exclusive sa amin ang beach. So, ano pang gagawin natin guys? Tara, let's enjoy! Wala yan sa layo o lapit ng ride. Ang importante ay iisang team kayo at wala kayong iwanan. Malayo man o malapit yung ruta, importante nag-enjoy ka sa ride. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like and subscribe. Salamat!